guys, welcome back to my channel. So today's vlogs, I'm vlogging my sister. Magluto to siya ng stir fry broccoli with shrimp with no MSG. Very organic. And I hope you like it, guys. Sa hindi pa nag-subscribe sa aking channel, mag-click na down below and i-click ang bell notification para updated ka sa aking bagong upload. So, thank you! Enjoy watching! No, this is our native mushroom. This one, native mushroom. Broccolli. And sitsaro. Sitsaro, yan o. Tapos yung puno ng broccoli. Tapos sinama ko sa sayote. Yan, ito, isama na tayo. Para magkaroon ng lasa, lagyan natin ang lang. Yan, para hindi ma-over yung chicken. Nasabay mo na ito. Sayoti. konting lasa. Like some oyster sauce, konti lang. Madali lang maluto yan. Sama na natin to native mushroom ba? Ano manurok sa ano? Punuan? Kahoy. Kahoy. Takpan natin konti para ma-blanch. Hello! Say hi to my vlog. Bonbon. Vivan! Vivan! Say hi! May bar McCormick. We're not the yours.
na walang MSG. So, magmumukbang ako ngayon. Broccoli and mushroom. Sayoti, ano ba yan? Sitsaro? Sayoti, sitsaro. Lang, no rice. So, ito lang kainin ko. Kaon, guys. Healthy ko, no? No rice. Pero tambok di ay. Pwedeng ma-overcook. So, hindi to pwedeng ma-overcook. So, kailangan ito ihulog. Init na ang kawali. Para manatili yung green na kulay niya. Pwede na naman i-vlog. So, marami. Kung marami yung broccoli, may kailangan talaga sa kulong.